Welcome back mga kulakeno dito sa So ayun nga mga kulakeno, may nabili na naman tayong product from Lazada. Malamang kailangan na kailangan nyo to sa everyday life nyo kung meron kayong bisikleta or motor siklo. Hindi ko na patagalin at ito nga pala yung ating product. So yan ha, cold patch vulcanization. So yun ha, para saan nga ba itong patch na to, no? Siyempre, vulcanization nga sabi, no? Kung meron kang bike o meron kang motor na may tube sa loob or siguro kahit tubeless pwede, pwede mong gamitin itong product na to. So tingnan natin kung anong laman, no? Bago yun, ito nga pala yung paano siya gamitin. Nasa likod may instruction. So yan, no? Step by step, madali lang naman sundan. So ang una, sabi dito, linisan muna daw yung tube or yung gulong na may butas. And then pag malinis na malinis na, mas maganda liyahin nyo or kuskusin nyo ng yung sa akin kanina, ginamit ko ay screwdriver at saka papel de liyaw or yung sandpaper. Then once na malinis na, applyan mo daw nung glue, nung pandikit, and then medyo patuyuin mo at lagyan mo rin at ilagay mo na yung patch. Huwag mo daw hawakan yung red ng patch na yon. So ano ba yung tinutukoy ko? So eto na mga kulakay, no? Buksan na natin. Yung laman niya ay eto, which is eto yung pinaka glue niya. Yan. Ito yung rubber solution. Sabi, yan. Okay, ito yung ilalagay mo dun sa goma kung may butas. Siguro pwede rin to sa ano, sa mga salvavida or sa mga swimming pool na inflatable, yung mga ganun. Walang pwede rin to. Hindi ko pa lang na-try. Sa gulong ko pa lang na-try kanina. So, ito, nagamit ko na yung isa. Ito yung itsura ng patch niya. So, yan, gupit ka lang ng isa. Pag ginupit mo yan, natatanggal itong foil na to. Once na, idikit mo na dun sa gulong. So, tatanggalin mo to, tapos ang maiiwan ay itong papel na white at itong may black and red na to. So, huwag mo daw hawakan yan pag binikit mo na. So, once na ito, idikit mo na dyan, tatanggalin mo itong foil, di ba? So, may pandikit na yan, and then yung rubber or yung gulong, may pandikit na yon gamit ito. Idikit mo na ito doon. Ang suggestion dito sa instruction, halimbawa, ito yung area na may butas. Ngayon, lilinisan mo ng overlapping or mas malaki dito. Basta, itong patch na to ay hindi magkukulang dun sa nilinisan mo. So, mas maganda, linisan mo yung medyo malaking part. And then ito yung may butas sa part na yon, linisan mo yan. So once na malinis na, applyan mo nito. So overlapping din dapat. So dapat mas malaki siya kaysa dito sa patch na to. So once okay na, malinis na, nalagyan mo na ito at tuyo na, medyo tuyo na. Kain kasi nung nilagay ko basa ako. Pero pinatuyo ko rin muna kahit papaano, inapplyan ko ulit. Ilagay mo naman ito. So yan, ilalagay mo tong isa. Itong isa na to, ilalagay mo dito sa gitna, dun sa may butas. Pero siyempre dapat yung pandikit daw ay overlapping. Tapos yung nilinisan mo ay overlapping. So dito lang siya dapat. Itong patch na to, yan, yan ang nalagay. So yun, okay na yun. Tapos kuha ka lang ng medyo, siguro medyo yung pabilog na ano. Ako kasing ginawa ko yung handle ng screwdriver, ginanong-ganong ko para mas dumikit siya. So, yun yung suggestion ko. So far, okay naman. Kaya, sobrang happy dito sa nabili natin na to. Kasi, very, very, very effective talaga mga kula. Ito, sa halagang 38 pesos, meron ka ng 48 patches na magagamit. So, matagal-tagal mo na bago maubos to sa motor at saka sa gulong ng bisikleta mo. So, kahit tubeless, alam ko pwede rin to eh. Kasi, basta yung butas niya is sakto lang dito, yung hindi masyadong malaki. Hindi naman siguro ganun malaki kapag napakukay or kung ano ka ng alambre or kung ano man na matulis na bagay. Normally,
sakto lang to. So yun, ang ganda. Napaka-effective. Yun, nag-bite na agad yung anak ko na testing. Inabot na kami ng gabi kasi dumating to nung hapon. And then, sinubukan ko na agad. Kaya, very effective.